Zion Weeble S. Anong meron? Bagong labas na naman ang Zion. So, titignan natin kung mas okay siya. Compared sa last kong gamit na Ronin M MX. So, yung MX malaki yun. Dala two hand kasi ginagamit ko din. So, ang disadvantage nun, kailangan ko pa ng kasama para maghawak ng stand niya. So, ito, first time kong gagamit ng ganito na one hand lang siya na kahit ako, kaya kong gamitin mag-isa. Hindi ko na kailangan tagabantay doon sa stand. Pero ang problema, kakayanin niyo ba yung bigat nitong camera na to? Kasi mabigat talaga to. Pero sabi nila, kakayanin daw kasi yun ang sabi sa ibang review na kahit daw mabigat, kaya niya i-balance. So, malalaman natin ngayon kung okay siya o hindi. So, let's see guys. Buksan natin. Okay guys, buksan natin guys Anong meron sa loob? Ano ba ang meron sa loob nitong Sea of Evil S? ba siya? Okay, manual Manual Ang kalang Next Oops, ano to? Guys, mga ano Mga parts na pwede pang bilhin Okay, meron silang mga nakalagay dito Pwede mo siyang i-avail Walay-walay. So, ang include niya lang dito ay yung basic. Basic package pa to. Okay. Check natin yung loob. Next. Okay. Ito ang mga laman sa loob. Ayan. Plate. Meron siyang plate. Naihiwalay siya. Stig. Napaghiwalay yan. Pili. Okay, ang battery. Ito yung support sa lens. Ilalim to. Talagay. Para hindi malaglag. Okay, mga cable. Ano mga kable. Tornilyo. Gamitin natin dito mamaya. Buhay natin siya. Next, ito naman ay pang adjust, pang angat, pang riser siya. Yan. Dito yan, para umangat pag ginagamit ito, pag mas mataas yung pag balance mo, so gagamitin mo 'to. Kasama 'yan. Next, charger. Charger, 'yan. Ginagamit natin type C. Type C para ma-charge. So pwede mo siguro i-charge sa power bank. Power bank or adapter na merong output na 4.2 volts. So, doon mo lang siya gagamitin ang input niya 5 volts. So, yun. Ito yan, para sa si charger. Okay, ito. Tripod niya. Mini tripod. Nice. Ito yung hindi mo na kailangan ng alalay. Tatayo mo lang yung gimbal dito sa ilalim. Stig yan, stig. Next natin na yung mismo. Gimbal. Nice. Ito na yung mismo. Wiggle S. So, yan, guys. Kita niyo na. Okay. Ito yung laman. Ito yung mga kasama sa loob. So, konti lang siya. So, bubuin natin siya kaya. Titignan natin kung okay siyang gamitin. Okay. Okay, ito siya. So, una, ilagay natin yung stand. Ikot siya dito sa ilalim. Ito yung pinakamasarap dito. Hindi mo na kailangan ng alalay pag may dalakang gimbal. Di tulad sa Ronin MX sila ko lagi ng kasama para itayo. Ayan, ito. Ayos. Ayos, di ba? Katayo na siya mag-isa. Tapos meron siyang lock. Up and down. Ba? Diba? Stig. Pero ganun din. Haikot pa rin. So useless to. Ayan, medyo. Pero, hindi na pilit. Pero okay yan. Importante na itatayo siya mag-isa. Tapos, may mga lock. Ayan, kita niya. May lock. Ayan, mag-lock siya. Lock din. Lock. Isa dito. Isa dito. Ayan. Yeah, lock din yan. Ah. Parang hindi gumalaw. Tapos may isa pa dito. Paikot-ikot nga lang. Ayan. Yeah, Nag-lock na siya. All lock. Ayan. Yeah, pwede mo siyang daring kahit sa ano. Hindi gumagalaw-galaw. Galing. Galing siya. Stig. Okay. Next. So, una. So, itatrain natin tong camera kung kakayanin niya ba. Pag okay, matiin battery. Battery dito sa ilalim nila to Battery tapos syempre sarado duma. Okay. okay. Sarado Tapos lagay ang battery pa Yeah. Okay. Tumayo na siya. Stick. Tapos syempre, ang camera. So, ilalagay natin siya. Pero kailangan ko ng quick release plate. So, ikakabit ko yung quick release plate dito. Ito ko siya ilalagay. Tingnan natin kung okay. Oh, Kunin ko lang yung quick release plate ko. Kung gagana. ko na. Ito yung quick release. Kakabit muna natin siya sa yung plate. Ito. Yung plate. Tapos kuha tayo ng mga tornilyo. Ayan. So, ikakabit natin siya dito. Lalagay mo na sya. siya. Kuha tayo ng tornilla na pwedeng gamitin. Okay, maliit siya. So, yan. Scrum muna dito sa ilalim. Lagyan natin yung tatlo. Baka magamit natin sa riser kasi mahaba yung lens. So, kailangan nito para ilagay dito. Para hindi sumayad. Ayan o. Kasi pag wala, pag walang ano to didikit. So, kailangan talaga ng riser, pangangat. Next, gamit natin itong para sa quick release. So, patagilid ko siya ilalagay para ano. Kasi duda ako dito eh. Baka tumama dito. Sa likod. So, kailangan ko patagilid ilagay Ayan. Okay, Ayan. Lagay ko na. Pero gumagalaw-galaw siya. Galaw ah. Oh. So kailangan ko sikipan. Pero kahit ito, skip sikip ko. So ang gagawin ko na lang dito guys. Ilalagay ko yung riser dito para para hindi gumalaw. dito ko siya dito para ma-block niya. Tingnan natin. Guys, tigas ah. Oh. Hindi gumagalaw. Importante kasi hindi gagalaw yung camera kasi pag gumalaw, maa-auto balance naman sa balance yung gimbal. Okay, tapos natin. Guys, ayan. Okay naman siya. Stig. Okay, next. Ibabalance natin siya dito. So, ang maganda dito, natatanggal yung pangalawang plate. Ayan, galing. No? Pwedeng kabit, pwedeng tagal. So, dyan lang yun. Lagay mo muna natin siya. So, unlock muna natin. Unlock. Unlock. Yun, guys. Dito banda medyo mahirap syang buksan talaga. Tsaga yan lang. Yan. Okay na. Unlock na siya. So, lagay na natin yung plate. Meron naman siyang arrow. May arrow siyang nakalagay. So, papunta doon sa taas. Nakalagay. pa-taas Okay. Okay. Ayan na. So, ibabalance natin siya. So, una, ilak mo muna yung baba. Ah, sa pinakailalim. Ito, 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 ito. Ilak mo muna para hindi siya nagagalaw. Ayan. Sumulod ng ilakay. lak lock mo ito ito yan sa gilid wala so, ito muna gagamitin natin okay, balance muna natin tignan natin kung kakayanin itong camera ko oh, stiga, balance balance ka kagad okay, lak lock natin dito sa gilid yan, lak, lock dito i-lock So, okay naman. Susunod ay ganito. Kailangan di siya Kailangan pumantay siya ng ganito. Tulad ng ganito. Kailangan pumantay siya ng ganito. Kaya mabaksak. So, kailangan natin adjust ito. Yeah, tayo na. So, tayo naman. So, pantay Urong pa natin konti. Kailangan hindi siya malalaglag. Yan. Oh, mukhang kaya naman. Ang oh, hastig ah. Hindi lang hirap nang ipantay. Okay na. Pantay na siya. Ganyan. Konting na lang. Para sa likod forward lagi god. Okay, Yan. balance. Sasagang siya. Guys. Yan. Okay. Na-balance niya. Ang lente ay ang gamit ko pa lang lente, 16 to 30, uh, 18 to 35, 1.8 ng Sigma Art tapos naka-ano na ako? A63. Ang Sony. So, combo ko to eh. Kasi, ayan, okay. Balance siya. So, tignan natin. I-on na natin siya guys. On na natin. On. On. Okay. On. On. Ayan. Balance naman. So, yung pag-balance naman, nasa YouTube naman yung ibang review. Tignan nyo na lang kung paano siya i-balance sa ibang camera kasi sa akin, sirubukan ko lang kung kaya yung bigat. So, guys, kaya naman yung bigat. Yan. Tapos, pwede mo itong ilipat dito. Yan. Dito. oh ayos. Ito pala yan. Stig. So, pwede pababa. Ayan. So, madaling galawan. So, kaya nga ng isang kamay. Hindi tulad sa Ronin MX ko na, no? Bigat. Ito magaang lang. Kaya paigotin. Pa. Pwede yung low angle, sige tataas mo. Ayan. Medyo nakakapanibago lang kasi isang kamay lang siya, hindi tulad sa gamit sa Ronin MX, dalawa. So ito, isa pero mukhang stable siya. So mamaya itetest natin ito. test natin sa labas kung okay. Pero parang okay naman. Oh, guys, test natin sa labas. Ah. Tignan natin kung pareho lang doon sa MX o oh, mas madaling gamitin to. Pero palagi ko parang madali namang gamitin. Okay guys, tignan natin sa labas. Okay, guys. Natest ko na siya kanina sa labas. So, okay. Maganda. Uh, medyo nakapanibago ng konti pero okay naman. Kung naparoon nyo kanina yung mga clip na pinagagawa ko gamit to, hindi ko siya ginamitan ng warp stabilize sa editing kasi para makita nyo kung ano mismo yung shot nito. Pag ano na, sa actual na. So, wala siyang editing. So, makita nyo kung may konting ginigawa. Ano. Pero okay lang kasi ako kasi ngayon ko lang siya ginamit. So, hindi pa ako ganun ka kakabalan so, hindi, hindi pa ako ganun kadunong gumamit nito so siguro darating time makukuha ko rin yung tamang hawak nito isa sa mga napansin ko nung nag-shoot ako sa labas so napipindot ko siya ng hindi sinasadya kasi once nilagay ko sa dito yung pinaka tripod niya yan dito pag nilagay ko yan dito para mag underslung slung shot yung pag yung pababa so pag hinawakan ko dito napipindot ko siya napipindot ko yung dito so meron naman siyang ano settings na ilalak mo siya. Double click lang. Ayan, nakakilak na. So, kahit anong galaw mo dyan, hindi magagalaw yung mga controller. Ayan, di ba? Kasi hindi mo maiwasan talagang hawakan yung ilalim. Kasi may mga ngalay ka dito, pag dito na So, dali pa ganyan. So, yun. Meron yan para malak. Tapos, pag unlock mo, double click mo lang ulit. Ayan, stigma. Tatanggal yung lock niya. So, makakontrol mo na ulit. So, isa ring maganda kasi pwede ka bumili ng hiwalay na ganito, yung mga third party na tripod siya. May nabibili ang mura lang 'yan. So, pwede mo lagay dito, kaya dito para hawakan mo lang. So, may binili rin ako isa pa yung pole, yung kinakabit dito para mas mahaba pa siya ng konti. Para pag yung mga top shot, yung mga matataas, tapos yung mga crane shot, yung galing baba pataas. Malaking tulong yun. na yun sa event. Tapos yun, ang uh, ganda rin, na, parang nag-drone shot sa galing sa taas. Taasan mo. Pwede, pwede mo siyang duktungan ng monopod para mas mataas. May gumagawa naman na nun. So, ang ganda naman ng kinalabasan niya. So, yun. Maganda, maganda. Pag dumating order ko, test natin siya kung magandang gamitin. Makikita yung mga shot nun. Kung okay gumamit ng ganun. Tignan natin. Re-review natin yung pag naman yung item na yun. Okay guys, isa sa mga features nito palang si Yon Weevil is yung makukontrol mo siya gamit yung phone. So, i-download mo muna yung apps niya, yung ZY Play. Ayan, download mo siya. Tapos, ayan, na-download ko na sa akin. So, yo on na lang natin siya, detect natin siya gamit yung Bluetooth. I-on mo yung Bluetooth niya. So, isa sa features niya, ito tawag na Sync Monitor. So, once sinick mo siya, on mo siya, makukontrol mo siya gamit yung phone. Stig. Oop, mili ko. So, ang galing. Galing niya. So, ang gagayot mo siya pag hawak nung isang nag-glide, ikaw yung makokontrol ng pagliko-liko. So, wala lang. Galing lang. So, bihira ko. Hindi naman ako nagaganto. Pero nakakatawa kasi may features siyang ganda. Features na pwede mo yung iliko-liko gamit yung phone. So, yung sensor ng phone mo, sinusundan niyo. Liliko ka, liliko din siya. So, ang galing. So, sa mga sunset, susundan so, mo yung araw ng pag-ganyan pataas. <laughs> galing. Pag may aso, sandal mo, matatakbo yung aso dito. Galing, galing. Ayan, ganda. Ganda niya. Ma-adjust mo yung speed niya, yung tas, pwede mo ilock yung down, up, lahat ilalock mo pwede. So, yun. Isa sa magandang features siya rin yung mga control mo gamit yung phone. So, dinadetect niya yung galaw ng phone mo sinusundan niya. So, galing. Galing, guys. Galing na high to. Ah, katawa. Ngayon, ngayon ko lang ito na, ano eh, na, nasubukan galing. Okay. Ay, sa mga bibili nito, mukhang okay sa inyo to yung mga mahilig mag-travel. Yan, kasi maliit lang siya. As in, kasing laki lang siya ng band paper na A4. A4 size lang ang size nito pag nakatiklop. So, ang daling ilagay sa bag. So, ang puproblema ay mo lang mismo yung laglalagyan mo ng camera mo. So, ito, dito problema. Ilagay mo lang sa bag. Kahit maliit lang na lalagyan, pwede. Pwede mo siyang ano. So, tapos masama shoot ka, kunin mo lang mismo sa bag mo setup mo mabilis. Mabilis siyang setup, mabilis siya talaga. Once na balance mo na siya, alam mo yung timbang, hindi mo na kailangang ulit-ulitin ng matinding -ma balance kasi konting adjust ka na lang kasi natatanggal ka ng pangalawang plate niya so hindi ka na mahirapan. Kaya kung meron ka namang quick release, madali lang din. Tanggal, balik mo lang din ulit. So yung pagligpit nito, mas madali. Compared sa last kong ginamit, ang laki-laki na kailangan pa ng bag na malaki. Na case. So, dagdag bubuhati mo pa. Tapos ito, lagay mo lang sa bag, kaya bitbitin mo ng ano, kayang-kaya to. So, okay to sa mga gustong bumili. Mukhang okay sa inyo to yung mga mahilig mag-travel. Magagamit ito. to. Makagawa kayo ng mga magandang shot, mga creative shot gamit to. So, okay siya. Partner siya sa ano, mahilig mag-travel. Sa event, mukhang mas okay din lalo. Kasi pag sa event mismo, pa, patakbo-takbo ka, palakad-lakad. So, importante na mas madali mong iset up yung gamit mo setup mo tapos tanggal mo lagay sa tripod. So laking tulong tong ano na to, tong ganto kaliit. So hindi ka na mahihirapan. So yun pa, yun isa sa maganda pag ano. So, pa, so, pag nagkaroon ako ng event, magagamit natin to. So bigyan ko kayo ng mga sample shot. Pakita kung paano gamitin siya. So doon natin masusubukan yung tibay talaga nito kung okay siya. Okay guys, thank you sa panonood. Sana may natutunan kayo kahit konti. So sa akin naman tinest ko lang talaga yung camera ko kung kaya nitong Webeles. So okay, siguro pala ko sa inyo kaya rin to. Kaya sa inyo kasi sa akin mabigat na eh. sa inyo pa kaya. So may mga naggamit ng DSLR, kaya naman nakita ko may 70D, 80D na pani Mark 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 3, Mark 4 ginamit kaya. Na balance naman siya. So siguro kaya naman. Depende na lang sa lens siguro kung mahaba. Ito sa akin kasi mahaba kasi may nakalagay pa akong MC11 extension para magamit ko tong Sigma Art papuntang Sony. So isa sa mga problema 'yan. So mas humaba siya, mas mahirap i-balance. So, yun lang guys. Kung mas mahaba, mas mahirap. Kasi, siyempre, mas bumibigat siya. So, yung balas, mas mahihirapan yung gimbal. So, ito, mukhang kinaya yung balas niya. Mukhang approve yung mga mabibigat dito. Mukhang kaya. Sabi niya lang, hanggang 4 kilo. So, siguro, kaya nga yan. Yun lang guys. Thank you sa panonood. Sana may natutunan kayo kahit konti sa, sa mga bibili. Mukhang okay sa inyo ito. Thank you guys. Subscribe na lang. Tapos, click yung bell para sa mga susunod kong video. Ma-update kayo. Thank you guys.